adjust mo yung upuan mo, nilinis yun eh. Okay lang. Pagbukas ng klase sa mga pampublikong paaralan bukas. Merkado, wala akong bibilin. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero Yeah. ipinauubaya sa mga pamunuan ng mga paaralan at lokal na pamahalaan ang pagpapasya kung Baka may kaya ba o nakaharang. hindi na magbukas na ng klase. May ano mami, may inaangat ka dyan. At sira ang Ito mga nga, eskwelahan. Samantala mahigit 33,000 pulis. Kaya kaya ba anti-matas lang? Oh, ayaw. Okay ka lang dyan? Ayun, isang... Ang lamig na eh. Hindi masyadong binacuum. Bakit ba man din ang... Dapat 20 na. Daan muna tayo dyan sa Mercury. Sa may ano? Sa may... Sa may... Mamaya ka, di ba? Grocery tayo mamaya. Okay, dyan. Yan kasi walang... Ano, Jollibee, walang breakfast dyan. Baka wala na. Wala na. Tapos na. Saan yung nakita mo ano dyan, ma'am? Car wash? Hinahanap ko kapon eh. Magpas na yata eh. Baka. Din yun. Only available during breakfast hours. McSavers Sulit Busog Meals. 99 pesos na lang. All stores nationwide. DC Dolby Executive
itong nasunog na Panasonic. Ayun o. Iturahan na. Inubos niyo pa yung isa, tapos gusto pa ng dalawa? Matindi eh. Ako yung lasing na to sa isa eh. Ano nga tinapos? Darling. Ito crap eh. Oo, payat lang ano. Tapa sa akin, ano sa'yo? Oo. Ayaw mo na ng corned beef? Ha? Wala kung hindi ka nasarapan sa corn. You know, you'll see. Madali. Kasi madali si kuya. Parang paano ka lang. Ang tinola din. Sir, papatayin na ako ng mga naninig sa akin. Yung masabi, narinig ko. Da. Gagawin sa atin yung makahinang tandaan. Sabi ko, kailangan bulwasin yung ano. Kailangan mong bulwasin yung second floor. Puro tulong. Wala namang problema sa'yo. Kayo lang naman ang inaantay ka. Eh, alam mo namang hindi ako pwede. May trabaho, Sabado, Linggo. Pag nandiyan kami, hindi naman kayo nagawa. Makdo ka? French fries? Busog ka na? Sarap eh, no? Ano yan yung akin? Wait lang, wait lang. Sa'yo akin. Pag natapos yung ginagawa nila, eto naman ang problema. Lubak-lubak na. Sus. Yan oh. Pangit no? Yan naman ang asikasuhin nila oh. Nahihirapan sila sa tulay. Mabigat kasi yun.
no, overtime sila, no, sa linggo. Napaka, ano na itong trabaho nito. Laking pera ni San Miguel. Yan, oh. Buti umawat ka kagabi, nagpapabili pa si Hilo guys ha? Para masis. Balik mo, mahirapan na naman mahirapan eh. Kaya nga ha. Matindi eh. Ito, unad niya lasing eh. Tinataasan ko eh, pinupuno ko yung kanya eh. Doon pa lang sa 4 lasing na ako.